Sa paggawa ng foam cover, since masyadong mahaba ang length ng cover, kailangan nating i-fold ang length nito ng pakalahati. Pagkatapos i-fold ang length ng pakalahati, ay i-fold naman ang width ng pakalahati. Ang kukunin nating sukat ngayon ay yung para sa pang-ibabaw ng foam. Para naman sa width, i-fold ang tela hanggang sa makuha ang kalahating sukat ng width na 24 inches. Magdagdag ka ng 4 inches para sa kapal ng foam at dagdag uli ng 1 inch para sa allowance. Lagyan ng tanda ang mga sukat. Sa pagkuha naman ng length, magmula doon sa center ng pinagtupian mo, magsukat ka hanggang sa makuha mo ang kalahating sukat ng haba na 37.5. Magdagdag ka ng 4 inches para sa kapal at dagdag uli ng 1 inch para sa allowance. Lagyan ng tanda ang mga sukat. Pagkatapos mong tandaan ang mga sukat, ay pwede mo nang i-connect ang mga may tanda na sukat. Siguraduhin tama ang mga sukat na iyong ginawa. Para sa length ay kalahati ay 37.5. Magdagdag ka ng 4 inches para sa kapal at dagdag uli ng 1 inch para sa allowance. Sa width naman ay 24 inches plus 4 inches para sa kapal at 1 inch para sa allowance. I-check uli ang sukat bago gupitin ang tela. Pagkatapos i-connect ang mga markings, pwede mo nang gupitin ang tela.
Ganyan dapat ang kalalabasan ng bawat corner ng tela. Gawin naman natin ngayon ang pangilalim ng foam. Sa paggawa ng pangilalim ng foam, kailangan ang tela ay naka-fold uli ng pakalahati. Since ang tela ay naka-fold na, kukunin natin ngayon ang kalahati ng width, which is 24 inches plus half inch na allowance. Pagkatapos, lagyan ng tanda. Pagkatapos kunin ang width, ay isunod naman natin ang length. Kunin ang kalahati ng length, which is 37.5 inches plus half inch na allowance. Lagyan ng tanda. I-connect ang mga markings. Bago gupitin ang tela, siguraduhing tama ang kalalabasan ng sukat. Dapat ang magiging kabuuang sukat ng pangilalim ay 48 by 75 inches plus half inch na allowance both sides.